Kaya natin pabagalin ng oras at ito ay balik sa nakaraan para may tamang ang ating mga pagkakamali. Ang ibig kong sabihin, masaya ako dahil mahal. Gaano man kahaba ang araw, uuwi ako sa Sa mga araw, masaya lagi ang iyong pinapadama. Wala akong ibang hangad, hindi ang mahal ka. Kaya pilitin mong maging matatag. Lagi mong tatandaan